Umakyat ang presyo ng langis matapos magtakda ang Iran ng mga kondisyon bago nito muling buksan ng Strait of Hormuz na nagdadagdag sa pangamba sa posibleng matagal na disruption sa global energy market. Tumaas sa 1.09% sa $84.46 kada barrel ang Brent crude futures para sa October delivery. Umakyat naman sa 0.84% sa $78.84 kada barrel ang US West Texas Intermediate Futures para sa September. Ayon kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, hindi pa muling bubuksan ang strategic waterway hanggat hindi natutugunan ng Washington ang ilang kondisyon kabilang ang easing of sanction at pagbabayad ng war reparation. Sinabi rin ng Iranian Foreign Minister na wala pang direct talks ang Tehran at Washington taliwas sa pahayag ng US na malapit nang magkaroon ng kasunduan. Sa kabila nito, nag-positive ang ilang Asian stock markets kabilang ang Japan's Nikkei 225 na tumaas ng 2.1%, South Korea's Kospi ng 0.7% at Hong Kong's Hang Seng Index ng 0.6%. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.